Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 3, which is PHP Essentials Part 3. So let's get started. PHP Variables and Constants. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1, naming conventions for PHP variables. Number 2, variable data types. Number 3, naming conventions for constants. Let us now discuss the PHP variables and constants in practice. So, bubuksan lang natin yung mga ginawa natin last time. So, eto sila. Close ko to para mag-create ako ng bagong file. So, I'm going to take a right click here and then new. And then, save ko to as variables and constants demo.php. Okay? So, yun yung file niya. And then, in my case, in here, I'm just going to select this one. Next, kagaya ng dati, gagawa lang tayo ng boilerplate, HTML boilerplate. Although, it's not necessary, no, na gawin siya. Pwedeng rekta tayo ng PHP. Pero, it's a good practice kasi sa mga susunod ninyo mga magiging project. Basically, laging nandun at laging present naman kasi palagi ang HTML dun sa part ng ating code. Okay? So, variables. Since yung mga previous lessons natin, no, gumagamit na tayo ng variables na ipakita ko na sa inyo kung ano yung itsura nila at paano sila ginagamit. Pero, we will going to dig deeper dun sa topic ng mga variables para mas lalo ninyo sila maintindihan. Remember that variables are used to store data like string of text, kagaya nung Renmark na ginawa natin dati, o yung color na green na sinet natin sa background color. Pwedeng true or false, pwedeng numbers na may decimal places. So, iba-iba, no? Kahit anong value na maisip mo, including date, no? Pwede tayo mag-store ng mga values dun sa mga variables. Variable values can change over the course of a script. So, kapag nag-declare ka ng isang variable, kunwari at nilagyan mo to ng value na 10, all throughout the script, if nagkaroon ng konting changes, for example, sa formula, sa assignment ng mga operators, and so on and so forth, so, may tendency magbago ang value ng isang variable. Yun ang kailangan natin tandaan. Kaya nga siya tinawag na variable kasi the value can be changed anytime. May mga bagay na kailangan kayong tandaan when it comes sa variables, especially sa PHP. Number 1, in PHP, a variable does not need to be declared before adding a value to it. PHP automatically converts the variable to the correct data type depending on its value. So, napansin niyo no, sa mga previous nating naging example, hindi tayo nagdi-declare ng variable. Hindi kagaya sa Java at saka sa Python na diniscuss natin sa mga previous class natin. No? Ito, I'm pertaining to my students. Yung mga students ko kasi, no, nakapag-Java na kami before, nakapag-Python na rin kami before, at saka C#. Lahat ng mga languages na yon, kailangan mo munang i-declare ang isang variable before mo siya magamit. For example, magdi-declare ka muna ng int x bago mo pwedeng ilagay yung value, for example, na 10. So, kunwari, 10, and then, kailangan mo munang gawin yan pagdating sa Java. Hindi kagaya sa PHP. Sa PHP, kahit hindi mo siya i-declare automatically, pwede ka mag-set ng pangalan ng variable at pwede mo na siya lagyan ng laman, automatically okay na yan. Ang PHP, it's very intelligent para malaman niya na yung variable na dineclare mo is integer based do sa number o based do sa value na sinet mo o sa value na sinave mo. Okay? Or do sa initialization niya. So, automatically siya yung nag-a-adjust doon. Kagaya nito, it will be declared as integer. Okay? Now, after you declare a variable, pwede mo na ngayon tong i-reuse sa lahat ng part ng inyong code. At tandaan ninyo, ang operator na equal sign ay ginagamit natin para makapag-assign tayo ng value doon sa ating variable. So, paano naman natin dinideclare ang variable sa PHP? Mali pa kasi yung pinapakita ko sa inyo. Kailangan kasi, no, may ilalagay tayong $sign do sa unahan ng mga variable. That's mandatory. Hindi yan optional at hindi yan negotiable. Laging may $sign do sa unahan ng isang variable value.
Nagkakaintindihan na hindi pwedeng wala. So, pagdating sa naming conventions, no, ipapaalala ko lang sa inyo kung paano dapat ang tamang pagpapangalan ng mga variables sa PHP. So, number 1, no, sabi ko nga sa inyo, a variable should always start with a $sign and followed by the variable name o yung gusto mong ibigay na pangalan. Kunwari, typically, X, Y, Z, A, B, C, I, yung mga common na pangalan ng mga variables natin. Pero, since nasa third year na kayo, no, I'm pertaining again to my students, I believe, no, you already know the importance of naming conventions. Magbibigay tayo ng pangalan doon sa mga variable natin, depende doon sa kung ano ang purpose niya. Kung kailangan mo siya sa color, then name it color. Do not shortcut that into C. Kasi in the long run, no, kayo din naman yung mahihirapan dun sa pagtawag dun sa mga variable ninyo. So, make your name or make the variable name meaningful. And also, kailangan yung tandaan, no, ito yung technical naming convention number 2, kailangan pagkatapos ng $sign, ang mga characters na pwede lang tanggapin para maging valid yung variable is, it should start with a letter, kagaya nito, A to Z, or pwede ka rin magsimula gamit ang underscore. So, pwede kang gumamit ng underscore kung ayaw mong gumamit ng letter. This is valid, and this is also a valid variable. Pero, hindi ka pwedeng gumawa ng variable na nagsisimula sa number. Kagaya nito, one color, this is an invalid variable. Okay? What else? Pwede din ang variable mo na magkaroon lamang ng mga alphanumeric characters mula dun sa A to Z at 0 to 9 at saka underscore. Ang ibig sabihin yan, gawa tayo ulit. Pwede tayo magkaroon ng color 1, kagaya nito. Valid yan kasi yung 1 ay nandun naman after dun sa character. Ang usapan lang naman natin dito, dapat the first character after the $sign should be always letters from A to Z or an underscore. After dun, pwede ka na magkaroon ng combination ng alphanumeric characters or underscores dun sa gitna. Pero hindi ka pwedeng magkaroon ng spaces. Kagaya nito, color, or for example, my color. That's invalid. Okay? This is again an example of invalid variable. Nakakaintindihan? So, lahat ng hindi ko minark are valid variables at yung mga minark ko ng comment are invalid variables. So, i-comment ko lahat din ng multi-line para ma-preserve natin yung listahan ninyo ng mga rules or mga sample lang, guide, no, para magkaroon kayo ng idea sa pagpapangalan ng variable. Isa pa na wala doon sa notes ninyo is that kapag nagpapangalan kayo ng variable, a good standard in PHP is that the variables should follow either, okay, camel cases or underscores. Depende dun sa framework na ginagamit ninyo at standard. For example, no, kahit pala pa tayo dito sa WordPress, they prefer naming variables kagaya ng may ganito, my variable. Okay? I mean, variables that are separated by underscores. Pero, all small letters. So, ganyan sila magpangalan ng variable sa WordPress. Ganyan yung galawan nila, no? Sa ibang languages naman, or I mean, sa ibang framework, they use yung mga camel cases, kagaya nito. For example, my, and then variable. It's like this one. So, this is what we call camel case, right? Because the first letter is small and then the succeeding characters are in capital. So, sir, anong ginagamit natin dito? Ako, I still prefer this one. Okay? Ever since naman kasi mula sa Java, ganito na yung naming convention ko. Pero if you feel na ganito yung gusto ninyo, then be it. Okay? Wala namang problema kung ganito ang gagamitin ninyong naming convention. But for me, I'll stick to camel cases. Okay? So, next. You also have to remember that since PHP is case sensitive, so ang small x, which is na-discuss na natin yan last time, nire-remind ko lang kayo, ang small x ay hindi equal sa capital X. Hindi parehas yung dalawang yan. Kaya kailangan i-observe, no, yung naming convention kasi minsan akala mo tama yung tinatawag mong variable pero mali pala. A matter of capitalization.
Okay? Next, meron tayong mga variable data types. So, kung di ako nagkakamali, there are 8 variable data types. And these are the variable data types. We have integers, doubles, boolean, null, strings, arrays, objects, and resources. So, ano pinagkaiba ng 8 yan? Sir, di ba, pag nagdi-declare tayo ng variable, hindi naman natin sila dinideclare with their data type? Exactly. Hindi tayo nagdi-declare ng data type upon using the variable just like this one, but hindi ibig sabihin nun wala ng data type ang PHP. Meron pa rin, okay? Meron pa rin data type ang PHP, pero hindi lang niya ito ipinapa-declare sa inyo implicitly o explicitly rather. So, automatic lang na dinedetect ng PHP kung ano yung data type, pero that doesn't mean na wala siyang data type. Ngayon, i-review lang natin. Kapag sinabi nating integers, ito yung mga number na whole number o walang decimal places, kagaya ng kunwari 1, 2, 3, -10, -15, 20, and so on and so forth. Basta't yung number walang decimal place, automatically that is an integer. How about yung double? Yung double, ito yung mga floating point number kagaya ng 3.1416 yung value ng pi, or for example, yung ibinigay kong grade sa'yo last sem na 74.5 para pumasa ka. Joke, biro lang. Pero yung mga numbers na merong decimal places, automatically they will fall under double. Walang float dito. Ito na yon, automatic yung double. How about yung boolean? Boolean are either true or false. Pero don't get me wrong, no, kasi ang interpretation ng true sa PHP is always 1 at ang interpretation ng false is null. Walang laman. Papakita ko yan sa ibang mga video, pero ganun siya. Ang boolean is true or false. Dalawa lang yung value na nagiging laman niya. How about yung null? Yung null, meron naman ganito sa mga previous na naging lessons natin, especially in Java. Null is empty o walang laman. Okay? Magkaiba ang inequal mo sa double quotes or empty strings sa null. Ang null kasi, as in wala. No? Yung analogy ng tissue paper, yung sinabi ko sa inyo last time, kapag yung tissue, null, ibig sabihin, pati yung holder, wala siyang laman nung parang karton, no, nung tissue, parang ganun. Basta ang empty, wala nang laman, pero yung null, as in wala, hindi siya nag-exist. So, null is like that. Next is strings, no? Ang strings kagaya nito, ginamit na natin siya ng ilang beses. Ang strings are simply a series of characters, no? Basta nagkaroon ka ng more than one character, that is automatically string. Okay? Napag-usapan na natin yan ng ilang beses. At nasabi ko na nga sa inyo sa course overview, supposed to be may background na kasi programming, kaya hindi ko na ine-enumerate ng mas detailed kung ano-ano yung mga to. But strings are array of characters. Next, how about yung mga arrays? Ang mga arrays naman are named and index collection of other values. Mga special variables sila na pwedeng mag-hold ng multiple values provided na ang data type nila ay iisa. Pero pagdating natin sa PHP, there's something good with array na wala dun sa array ng ibang languages. At actually, no, sa PHP, array yung pinaka-main data structure na bumubuhay sa PHP. Kung wala ang array, I doubt kung anong mangyayari sa PHP ngayon. No? Ang array ay isa sa mga pinaka-importanting data structures ng PHP. So, we will going to cross the bridge when we get there. But I believe if you're my student, you already know what is an array. If you're a visitor from this tutorial, then again, I suggest, no, na aralin muna ninyo yung arrays na meron tayo doon sa Java tutorial natin. Hanapin nyo lang yung Java tutorial for beginners natin sa mismong channel na to. Doon i-explain ko sa inyo kung anong ibig sabihin ng mga arrays. But for the meantime, we will proceed. The next is yung object or objects. Kahit sa Java, no, paulit-ulit ko sinasabi yon that objects are instances of class. Pagka nag-create ka o nag-declare ka ng isang class, para magamit mo yung class na yun, kailangan mong gumawa ng object. Sir, ibig sabihin ba may object din sa PHP? Definitely yes. Honestly, PHP is an object-oriented programming. Kung siguro meron pa akong enough time or kung hindi man tayo aabot sa ngayon, antayin nyo na lang yung susunod kong tutorial about object-oriented programming in PHP. Again, PHP is an object-oriented programming, but
for now, no, since nagsisimula pa lang tayo sa basics, hindi natin itatackle ang object-oriented form ng PHP, but we have objects when it comes to PHP. And lastly, yung tinatawag nating resources. These are special variables that hold references to resources external to PHP, such as database connection. Gagamit tayo ng ganito sa database connection, kagaya ng con. Sa Visual Basic, no, alam ko meron din akong tutorial about sa Visual Basic, pero luma na yon. Pero if you think or if you find that is still very helpful sa inyo, gumawa ako ng tutorial dati ng Visual Basic na CRUD operations. So, Visual Basic yung language, tapos Microsoft Access yung ginamit kong database. Pero luma na yan. Pero baka magkaroon kayo ng idea. Doon, yung connection natin, yung connection object natin, no, that is exactly yung resource pagdating kay PHP. Pwede nating i-store do sa resources yung mga database connection, pwede nating i-close or i-open. So, resources ang tawag natin sa mga yan. Pagdating natin do sa part ng MySQL, gagamitin din natin yan. Pero sa ngayon, more or less, kung hindi integer, double, boolean, strings, at saka null, etong mga to muna yung madalas natin gagamitin. Pero, don't worry, pagdating natin sa bandang middle, magagamit din naman natin ng mga arrays. Okay? So, next, magpapakita muna ako sa inyo ng mga mangilang-ilang sample declaration para ma-familiarize kayo doon sa mga variables natin here in PHP. Okay? So, first, magdi-declare tayo ng variable na integer. For example, I have age is equal to 20. That is an integer data type. By the way, I forgot to put $sign. Okay? Next, what else? Pwede tayong gumawa ng mga doubles. For example, I have a variable pi, which is 3.1416, and then that's a double. Pagdating natin sa boolean, pwede tayo mag-declare ng status. And then sa status, we can set that to either true or false. Next, null. So, para ipakita ko lang sa inyo, pero hindi pa natin magagamit ngayon yan. Pwede tayo mag-declare ng isang variable na error, at pwede natin siya lagyan ng null values, kagaya nito. So, that means empty. Okay? And strings, kagaya ng ginawa natin last time. For example, name, which is Renmark. And then, hanggang dyan lang muna tayo. Arrays, objects, and resources will follow pagdating natin doon sa mga part na yon. Pero sa ngayon, ito lang muna yung mga gustong ipakita sa inyo. So, I'm going to save this, and then hit refresh. Ibig sabihin, tama lahat ng ginawa natin, wala tayong nagawang invalid dito. Pwede na ngayon natin silang i-print. For example, echo. Pwede kong i-echo yung variable na age. Okay? Para meron tayong makita na age. And then, i-echo natin to isa-isa. Ito yung isang bagay na gustong-gusto ko kay Sublime, no? Gusto ko na rin mag-take advantage dito para maipakita ko sa inyo yung ibang mga options ng Sublime na wala sa ibang IDE or code editor. Again, sorry. That's misleading. Baka meron pero hindi ko lang alam kung paano ginagawa. Pero sa Sublime, madali lang siyang gawin. You can actually highlight everything by holding the control key and then copy. Tapos, paste. So, pinaste ko lang sila. And then, pag pinlace ko yung cursor ko doon sa unahan, pwede ko ulit i-press yung control at i-select na multiple kagaya nito. At pwede ako sabay-sabay na mag-type ng echo. And then, at the end, I can put a semicolon doon sa dulo. So, if I hit save and then hit refresh dito, I have these values. Sir, ang pangit naman, dikit-dikit. Okay, lagyan natin ng break tag. So, paano natin lalagyan ng break tag? Ang iniisip niyo siguro, maglalagay ako dito ng period, and then maglalagay ako dito ng BR, and then, that's it, no? Pwede yan. And then, hit refresh. Kaso, isa-isayin ko na naman gagawin yan. May mas madaling technique para dito, no? Ang technique para dyan, papakita ko sa inyo, babalik lang muna natin sa dati. Sabi nga sa inyo, gustong-gusto ko yung Sublime dahil sa mga ganitong bagay. Sa Sublime, pwede ka mag-highlight ng part ng isang character, kunwari, or more than one character. Pero in my case, gagawin ko dito semicolon, and then I can press Ctrl D. Ctrl D is duplicate. So, pag ginawa mo yung Ctrl D, lahat ng similar
character doon, kukunin niya, isa-select niya. Okay? So, I'll press left arrow backwards and then pwede na akong mag-edit ng sabay-sabay, kagaya nito. So, if I hit save and then if I hit refresh, then nandun. Ayan yung aking output. I have 20, that integer. I have here my double, my status. Sabi ko nga sa inyo, ang true is indicated as 1, while false is actually indicated as null, empty. So, parehas din silang empty, no? Balik ko lang to sa true. Yan. And then, I have my null, kaya empty yon. And then, I have my string Renmark, kaya may Renmark na lumitaw doon. Pero, maliban din sa mga variables, no, na ipakita ko din sa inyo yung ibang feature ng Sublime na sabi ko nga nakakabilis do sa development process. So, yeah, that's good. We will now going to proceed with the next topic since na-discuss ko naman na lahat yung about sa mga variables. Ito na lahat yon, no? Wala na kayong hihilingin pa na pasadahan ko na in details yan. Ano yung naming convention, paano magbigay ng pangalan, ano yung mga data type, ano yung mga sample values, at nag-print na rin tayo. So, I think we did a good job. We will now going to proceed again on our next topic, and that would be constants. Okay? Wait. OC, sorry. So, ayan. Kinoment ko lang lahat para meron kayong reference. Next is constant. Pag sinabi natin constant, ano bang ibig sabihin nun? Constant is a name or an identifier for a fixed value. Ibig sabihin, once na dineclare mo ang isang o dinefine mo ang isang constant, hindi kagaya ng isang variable, ang constant, hindi mo siya pwedeng baguhin. Hindi mo pwedeng i-alter yung value niya. Sa isang variable, kunwari, dineclare ko yung age dito ng 20 sa ilalim, ginawa ko tong, for example, 30, then kung ipiprint ko to ulit, then basically, ma-overwrite yung dating laman niya, which is 20. That is the logic of variable. But in constant, kapag dineclare mo yan ng 20, all throughout your script, 20 siya. Hindi siya pwedeng magbago. And tanong, no, yung mga students ko, laging dapat may yung mga students ko, laging merong shoutout dito sa channel ko. Anyways, laging tanong sa akin ng mga estudyante ko, sir, bakit kami gagamit ng constant? Hindi pala pwedeng baguhin yung value nila. Well, parang wala silang sense. Diyan kayo nagkakamali, no? Nung nandun tayo sa mga discussion natin kagaya ng Java, Python, at saka yung C#, hindi na-highlight yung gamit talaga ng mga constant kasi hindi tayo nagkaroon ng ganong requirement. Pero sa web development, no, napakalaki ng gamit ng constant. Saan sila pwedeng gamitin? They are actually very useful for storing data that doesn't change while the script is running. Ano yung mga common examples kagaya nun? So, example nun is, pwede tayo mag-include ng configuration setting. Di ba may mga configuration setting tayo? Kunwari, yung database username, hindi naman yan magbabago along the way. At hindi rin natin gustong babaguhin nila yan. Pati yung password. Ano pa ba? Ito, napaka-importante nito, lalo na pag nag-aaral ka ng framework, yung website base URL. Yung base URL, i-discuss ko yan kapag nandun na tayo. Pero magpapakita ko sa inyo ng example later. What else? Pwede rin tayo mag-declare ng company name. Kunwari yung company name, Dominican College of Tarlac. Every now and then, gusto mo mag-print yan sa bawat part ng document mo at ayaw mo mapalitan yan, then you will going to use constant. Hindi ka gagamit ng variable dyan. Anything na hindi dapat pinabago o babaguhin, i-declare natin yan as constant. Now, the question is, how do we define constant? Hindi kagaya sa variable, no? Ang constant, kailangan gagamit ka ng isang function para makapag-define ka ng constant. At yung function na yun ay tinatawag nating define function. At ang define function, tatanggap yan ng dalawang argument. Yung unang argument is yung pangalan ng constant at yung pangalawang argument o parameter is yung value na gusto mong iset dun sa constant. You have to remember na kapag dinefine mo na yung constant value, pwede mo na siyang i-access sa lahat ng area ng yung script pero hindi mo na siya pwedeng baguhin pa. Example, paano natin dinideclare ang isang constant? Very simple.
I'm going to use the keyword define and then open parenthesis. Tulad nga na sinabi ko sa inyo kanina, tatanggap yan ng dalawang parameter. Una is yung pangalan ng constant. For example, is site and then underscore URL. Ito yung magiging pangalan ng aking constant. And then next is ano yung magiging value ng ating constant. So, kokopyahin ko tong test.test. For example, highlight, copy. At ito yung isaset kong pangalan ng aking site URL. Ibig sabihin, ito ngayon yung magiging URL. Kada tatawagin ko tong site URL, ang ibabalik na value sa akin is yung string na http://test.test. Ito yung magiging site URL natin. For example, ngayon, paano ko ngayon i-access yung value ng aking constant? Very simple. Kapag ito, in-echo ko, hindi ko na kailangan tawagin yung define. Kukunin ko lang yung actual name na dineclare ko sa kanya kagaya nito. Example, echo site URL. If I hit refresh, then makikita nyo ngayon dito yung aking constant. Remember, hindi nyo pwedeng baguhin yung value nito. Hindi kayo pwedeng mag-set ng site URL is equals to empty. Hindi nyo pwedeng gawin yan. Kapag sinave ko yan, ni-refresh ko to, mag-e-error siya. Kasi hindi mo pwedeng baguhin yung value ng isang constant. Okay? Also, kung iniisip mo rin na baka pwede to sir, kakopy ko to, paste ko yun doon, tanggalin natin yan para masaya. Halimbawa, same no, site URL. Pero magkasunod lang naman na line, sinave ko to, hindi pa rin yan po pwede. Okay? Huwag makulit. Kapag na-declare mo na ang isang constant, hindi mo na siya pwedeng baguhin kailanman. So, isahang declaration lang yan. Okay? Naming conventions, no, bago ko tapusin bago ko isara yung lesson natin, mapapansin ninyo yung ginamit kong pangalan ng ating constant, yung site URL. Anong napansin ninyo? Mapapansin ninyo na yung constant name ko is actually written in uppercase. So, it's a good programming practice, especially in PHP by convention, no? Constant names are actually written in uppercase. This is for easy identification and differentiation from variables in the source code. Ibig sabihin, kapag nakita mo na capital yan, kagaya nito, automatically, alam mo dapat, constant ito. Pag nakita mong may $sign yan, variable yan. So, pangalawa, mapapansin din ninyo na this time, gumagamit talaga sila ng underscore. Since uppercase yung pagkakasulat nila, walang nagka-camel case doon sa mga constant. Madalas, 2 words yan. So, kailangan maglalagay tayo ng underscore. Wala na ring required na $sign doon sa unahan. Huwag nyo lalagyan ng $sign yan, kagaya nito. Kasi, iisipin ng PHP na variable yan. Kaya walang $sign yan. So, pwedeng magsimula yan ng letter or pwede siya magsimula actually ng underscore. This is still a valid constant. Pero, pagdating natin doon, no, meron kasing ibig sabihin kung bakit nakakita ka ng double underscore doon sa unahan at bakit wala. Pero sa ngayon, ganito yung mga rules when we name constants. Okay? Again, ang rules sa constant, una, ang constant, hindi siya nagbabago. Once na ginawa mo siya, yun na yun. Pangalawa, ginagamit ang constant sa mga values na hindi talaga dapat binabago all throughout the execution ng script. Kagaya ng mga database password, username, name, at yung mga kagaya niyan, yung mga site URL or more on sa configuration. And pangatlo, kapag magpapangalan tayo ng constant, you have to remember, wala siyang $sign, lahat ay capital letters at gumagamit na tayo ng underscore. Kapag magde-declare naman tayo o magde-define ng constant, gagamitin natin yung function na define at tatanggapin ng dalawang argument. Yung unang argument ay yung pangalan ng constant, comma, at yung susunod na argument will be the value of the constant. Okay? So, hopefully, nakuha ninyo yung lesson natin for today. And isasara ko na yung lesson natin hanggang dito. And that's the end of lesson 3. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also,
Hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.